Ano yung masasabi mong strengths and weaknesses mo? Oh, wow. Strength and weaknesses in terms of In terms leadership? of leadership. Okay. Siguro kapag ang weakness ko, kapag nakikita ko na yung sarili ko na nahihirapan na. Like ako na mismo ang nag-give up. Yun yung pinaka, alam mo yun, like ako kasi yung tao na na sinasabi ko sa sarili ko na hold on to your dreams, not just hold on to yourself, not just to your dreams. Kasi once na mag-give up ka na, i-give up mo na yung sarili mo. Walang useless na. Meaningless na yung dreams, meaningless na yung ginagawa mo for yourself, for your community, and for your family. So, ang strength ko naman, lagi ko kasing pinakikita na yung family ko, of course, tapos yung mga taong nasa paligid ko. Parang nakikita ko sila na grabe yung cheer, grabe yung support system ko. Doon ako nag-strive for more. Parang gusto ko pang matuto. Gusto ko pang maging, ano yun, be more and do more. Tama. Yes. Oo. That's good to know. I mean, bihira kasi na sometimes we do not know our weakness. Yeah. Minsan, we know but we do not admit it Totoo. to Kailangan pa others. natin ng tao na may magsabi. Magsabi. Di ba may mga gano'n? Like, ang oo. galing mo mag-advise pero you cannot apply it sa sarili mo. Correct. Oo.